po na kumikitang kabuhayan. Sarong kilo po. Gano'n na po sarong kilo. Hindi po ito kasali ah. Yung anak ko nakakuha ng Hi Bug Fishing Vlog, netizens. We are on our way to our carp fishing expedition at Pinanaba, Camarines Sur. At sa kong banwan Tulay na dakula. Maagi kang tulay na dakula. Di basta sa may munisipyo ng ano, ng Pinalaba. May limutan lang tulay na kayaw kami pinanang gamot. Nagdaang pa ka na. Loy, lakadan mo na eh. Sige na po. Bawal pa ka. Ito no, gurang ang luto niyan. Magandang surat mo. 50. Oh, mara na. Oh, ibalik ko na yung Ang ano dyan, nasa lakat dyan, tapos niya naman. Meron dyan yung ganito. Nagdadatingan na po ang mga ano dyan. Para po sa pag-order ng fish. Apat pa tumaab. Tronek di. Bus jumbo. Boss Jumbo Dahil ko na dumanap. in the house. Titik ano mo ta. Kung kaya ni busy ako kasunod mo, larga si ako. Itabangan ko muna kasi mga gamit. Tapos sa akin ko Officer. na lang naman ang lunis. Ano po ang champion sir oh? Yan may granada. Ay ano? Si Manro, wala pa. Ayan, lucky charm. hindi siya nakatulog kanina. Balaton. Huwag yun ano naman. Banita. Carlos Bait. Yes sir, ano to? Ano technique niya? Feeder po yan. Ini So, masa. masa Pag talaga. magdaraw. Then ito may hipon, may corn, kakaulalo. Irarami lang yan. Tutusok lang yun din sa India. Grabe ng tirado. Sure ball na yan. sa tuwing pan fishing ko dyan. Kasi lang sir. Panglibang. Panglibang na yung kanig. Pang-unwind sa after a long weekdays of work. Ayan. Yaw naman sa ano? Pepe. Ano yan? Ano yan? Kung may sira mo yan. Wag ka! Yaong ka dyan! Mga taga-baliwag di kuya!
Parang paara. We started around 9 in the morning, and after 2 hours, we already caught 2 freshwater eel, or the Burirawan, caught by our back founder Phil Francisco, and the other one is from Christian Kling Kling de Leon of Camaligan. We're still waiting for the big one, the carp. Ang mapigang karpa ang hinahalat ni. Para lalo. Ay, karpa to. Yung karpa. Na, mabarakal ka rin. Saan? Mabakal daw mga taga-naga. Oh. Taga sa ka ba no? Yan lang, naruan. Ah, San Juan. Ayun. Hay na. Okay lang. Ano, yung nagabot dyan? Matagason. Wow, putol. It's only 1 hour left before we say adios on this fishing spot here at the San Juan Irayag Sulok Beach in Mindanao. So, for our catch we have 2 freshwater eel or Burirawan, and of course this slug. So we're just waiting for the big fish to be caught, especially carp. So stand by for more action. Si Sir Christian Kling Kling de Leon po ang satuyang winner take all. Para po digdi sa fun fishing sa Minalaban. Ayan, ayan po. Ano masasabi mo, sir? Salamat. Congrats! Bigano na po kay Bulsana para dahil na makalayog pa. Ayan po ang prueba. Katubigan ng mundo, halika na. Ayan na po yan. Picture ano. Isama ang mga kaibigan, tayo nang makipagsapalaran. Piliin lang ang mga isdang makukuha, ang mga bawang naulin ay pagkawalan. Halika na mamingwi sa ilog, lawa at karagatan. Halika na mamingwi, manisda sa tamang paraan. Isama ang mga kaibigan, tayo na makipagsapalaran.
Piliin na ng mga isdang buhay. Ang mga bawang na uli ay pakawalan.